So what is up guys? Magandang araw sa inyo. So bago tayo magpatuloy, nais ko kayong batiin ng Happy New Year. Ayan, maraming salamat sa ating mga bagong subscribers. Nais ko kayong pasalamatan sa panonood din ng part 1 ng video na to. So ngayon itutuloy natin ang part 2 ng video na to. So antabayanan nyo ating testing. Panoorin nyo hanggang sa huli. Kung i-research natin sa Google transmission line ay pinapahaba nito or pinapaganda nito ang sound or reverb. Suitable siya para sa mga mahihinang speaker. Ayan. So dinidelay niya ang sound sa loob para magkaroon ng mas malakas at mas mababang hertz or sound. Ayan. Dinadagdagan niya ng konting echo. Ayan. Ang T-line box design guys ay disenyo maganda para sa mga vocals, instrumentals. So i-test natin siya mamaya sa ating last part ng ating video para mapakinggan nyo guys ang kanyang tunog. So sa mga bago pa lang sa aking channel, so huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Please comment down below para sa mga karagdagan informasyon or mga tanong kayo dyan. So kung mapapansin nyo mga ka-DIY, ang paggawa ko ng box na ito ay hindi full time. Ayan, kung mapapansin nyo yung damit ko, kada araw iba. So pag may free time ako, so ginagawa ko siya. So umabot siya ng almost 1 month bago ko siya natapos. Kaya kung mapapansin nyo, paiba-iba tayo ng kasuotan. Ito ay ginagawa natin bilang ating libangan or hobby. Ayan, pantanggal stress. Wala siyang pagkaiba sa ating pamamasyal. So, paglilibang. Ayan. At siya nga pala, kung hindi nyo pa napanood ang part 1 ng video na to, mas mabuting panoorin nyo muna bago nyo panoorin ang video na to. So, para maintindihan natin ang kabuuan ng ating speaker box, assembly, or do-it-yourself box making. So, ayan guys. Sana mag-enjoy kayo. So, panoorin nyo hanggang sa huli. Okay, let's go.
Turbo.